Usapang pangkapayapaan, palitan ng saloobin at kaalaman. Mula dito sa mataas na paaralang pambansa ng malapad na parang. Ito ang BSP 2020. At ngayon, ating makakasama bilang tagapagpadaloy, walang iba kundi si Eagle Scout Micaela D. Bonkin. Welcome sa ating isa namang makabuluhang usapan ngayong oras na ito, dito lamang sa Peace Talk 2020. Makakapanayam natin ngayon ng ilan sa mga scouts na malapad na parang National High School para malaman ang kanilang mga saloobin at ideya ukol sa kapayapaan. Bilang unang katanungan natin, narito ang ilan sa mga masisipag at aktibong senior scouts. Guys, gusto ko lang malaman, para sa inyo, ano ang ibig sabihin ng kapayapaan? Ang kapayapaan para sa akin is yung makikita natin na ang katahimikan at katiwasayan. Makikita natin dito na walang nangyayaring away or galit na namamagitan sa bawat isa sa atin. Ang kapayapaan para sa akin ay isang mundong puno ng pagkakaisa, pagtutulungan at pagmamahalan na magdudulot ng katahimikan at katiwasayan, kung saan ay walang gulo, alitan o away. Salamat sa mga pagbabahagi nyo. Sa aming pagbabalik ay mas palalalimin pa natin ang ating talakayan. Magbabalik po ang Peace Talk 2020. Friends all over the world, create a bridge in the world to live in peace. This is the time to spread out the word. Love, peace, tolerance, respect. We are scouts, the messengers of peace. Hand in hand, let's build a better world. We are scouts, the messengers of peace. Respecting the difference and diversity. Welcome back sa Peace Talk 2020. So guys, ito naman, bilang isang scout, ano ang mga magagawa mo para mapalaganap ang kapayapaan? Ang may tutulong ko upang mapalaganap ang kapayapaan sa tao ay ang pagsasabi ng huwag magkaroon ng away at gulo. Dahil hindi ito makakatulong sa ating bansa. Nagiging epekto ng hindi pagkakaunawaan nang sa gayon ay magkaroon ng pagkakaisa at kapayapaan. Bilang isang kabataan, ang may tutulong ko upang mapalaganap ang kapayapaan sa tao ay ang pagsunod sa batas o kautusan, maging sa tahanan, komunidad at sa iba pa. Mas makabubuti tayo'y sumunod sa batas ng gobyerno upang mapanatili natin ang kapayapaan ay ito ay sundin natin at gawin ito. Nakakatuwa naman ang mga binahagi ninyo. Tunay nga na kayo ay nagsisilbing mabuting alagad ng kapayapaan. Magbabalik po ang Peace Talk 2020 pagkatapos ng ilang patalastas.
There comes a time when we hit a certain goal, when the world must come together as one. There are people dying, and it's time to lend a hand to life, the greatest gift of all. We can go on pretending day by day that someone somewhere will soon make a change. We are all a part of God's great big family, and the truth, love is all we need. We are the world, we are the world, we are the children, we are the children, we are the ones who make a brighter day. So let's start giving. There's a choice we're making. We're saving our own lives. It's true, we'll make a better day, just you and me. Maligayang pagbabalik sa Peace Talk 2020. Para sa pangatlong katanungan, sa tingin mo, ano ang mga nangyayari sa mundo ang nakakaapekto ng malaki sa ating komunidad? Ang pandemyang dulot ng COVID-19 virus ang isa sa mga pangyayari na lubos na nakaapekto sa ating komunidad sa ngayon. Nagkaroon ito ng positibo at negatibong epekto sa buhay ng mga tao, hindi lamang sa Pilipinas kundi na rin sa buong mundo. Sa tingin ko, ang nangyayari ngayon ay ang kawalan ng disiplina, walang pagkakaisa at pagtutulungan na alam naman nating may malaking epekto sa ating komunidad. Dahil kung walang pagkakaisa at pagbibigayan, ay hindi magiging mapayapa ang isang lugar kung laging nariyan ang hinaing at sakitan ng bawat isa. Ayan, maraming salamat muli. At sa huling katanungan bago tayo magpaalam sa ating programa. Ano ang mensahe ninyo sa mga kapwa natin tungkol sa kapayapaan? Ang mensahe ko para sa mga tao tungkol sa kapayapaan, isumunod tayo sa kung anumang batas o alituntunin ang ibinigay sa atin dahil ang batas o alituntunin na ibinigay sa atin ay para sa ikabubuti natin. Ito ay para maging payapa ang ating lugar. Isa pa, pamaligiin natin sa puso natin ang pagmamahal. Alisin natin sa puso natin ang galit at puot. Dahil kung may galit at puot ka sa puso mo, hindi natin mapapalaganap ang kapayapaan. Sabi nga nila,
ang kapayapaan ay nagmumula sa atin. At dito na nga po nagtatapos ang ating talakayan sa araw ng kapayapaan. Ako po si Micaela D. King, ang inyong kaagapay, kaibigan at kakwentuhan. Hanggang sa muli!